Sagada. Ang ganda ng view dito sa Sagada. At ngayon, punta naman tayo sa may Gabay Wines and Souvenirs na nandito lang. Pasukin na natin. Papasok tayo ngayon dito sa may Gabay Wines. Siya. Meron silang free taste. Pasok tayo sa loob. You try. Sweetest? Yes, sir. Fair. So meron silang peanut butter, may guava jam, different kinds of jams like strawberry, no, and mixed berry as well. Ito yung mga wines nila. Yes, po. Ayan. And then aside from the wines that they have, no, meron silang iba't ibang souvenir items, no, binibenta, no. I'll show you around katulad nito. Ayan, small items basically, no. Ayan. And then pili lang kayo dyan kapag napadaan kayo dito sa may Gabay Wines and Souvenirs. It's not just only wines that they're selling but also some souvenir items. Okay, let's ito ang mga pangpasalubong, a coin purse which only would cost 85 pesos, no? And pasok naman tayo dito. Ito yung mga display items, no? Meron din sila. Similar din sa nakita natin sa Baguio. So yeah, different kinds of souvenir items made of wood actually. Yeah. So let's go down here as well. May mga shirts din sila, apparels, no? So from 180 pesos, 160 pesos for the Sando, and 230 pesos for the 2 extra large. Ayan. Right. These are some of the apparels. Tsaka meron din dito mga chichirya, no? Ayan. So, kompletos Ricardos na yung inyong pamamasyal, no? So I'm just showing you around just in case na nandito kayo sa Sagada. Ayun na, may nakita na ako dito mga coffee shops and restaurants. Kanina hanap tayo ng hanap. So nandito lang pala sa may bandang pababa. So let's go ahead and try to explore this area. Say hi! Yun. Some of the tourist, mga turista, no? And there's also a yogurt house here, no? Pupuntahan natin siya mamaya, no? So, yun yun. And let's go ahead and take a further walk. So, ang sarap lang mamasyal dito, no? This is my first day actually here in Sagada. And, well, we'll learn more about the place as we go along. Ang dami pala dito mga restaurants eh. No, kapag in-explore mo lang siya.